have noticed, we really love the Philippines. There are things in the Philippines that are nowhere else in the world. Here are some of our favorite signs that you are a Filipino. Dili pa. Sakto. Hoy, nako! Perting initaw eh. Grabe, as in. Ngayong hapon, Lola. Oh, Nay. oh, Nay. oh. May hapon, Nay. Imuha na lang. Imo, Brad. Okay lang ko. Hindi ko. Oy, Hindi mo na lang hapon, okay Brad. naman. Busog na ko. Ay, salamat ha. Kudain. Di mo alam dahil sa'yo ako'y di makakain. Di rin makatulog buhat ng iyong lokohin. Kung ako'y muling iibig, sana di maging katulad mo. Katulad mo na may pusong bato. Uy, Davis, nakita pa ni mo tong ato ni Vines? Grabe katawanan Oh, tayo. kita sa Facebook ba? Sa Vine? Ganahan ko nila para Oo, cut katong ko. gipil nila ang mayor sa Davao ba? Lagi nagsasabi. Hoy! Suman. Sige, picture. Sige, picture. 1, 2, 3. Sige, usa pa. Isa pa. Compress. Oh, sige. 1, 2, 3. Sige, usa Sige, waki. 1, 2, 3.